April 14, 1912, 11:40 p.m., North Atlantic Ocean. Isang barko na kasing laki ng 4 city blocks ang mabilis na dumadaan sa sobrang lamig na tubig. Mahigit 2,200 na tao ang tulog, kumakain o nagtatawanan sa dining rooms. Walang nag-iisip na may masamang mangyayari dahil wala ring naniniwala na lulubog ang barkong ito. Pero sa loob ng isang maliit at masikip na kwarto sa barkong iyon, may isang batang lalaki na may headphones at mabilis na pinipindot ang isang makina. Galit na galit ang bilis ng pagtap niya sa key. Ang pangalan niya ay Jack Phillips at ang mga mensaheng dumarami sa paligid niya ay malapit nang magbago ng lahat. At dito nagsisimula ang tanong na hindi inaasahan ng kahit sino. Para maintindihan kung bakit nasa barkong iyon si Jack Phillips at kung bakit napakahalaga ng maliit niyang makina, kailangan nating bumalik sa isang maliit na farmhouse sa Bologna, Italy noong 1874. Dahil doon ipinanganak ang isang kakaibang batang lalaki at hindi pa alam ng mundo na babaguhin niya ang paraan ng komunikasyon ng buong planeta. Ang pangalan niya ay Guglielmo Marconi at simula pa lang, hindi na siya katulad ng iba. Bumagsak siya sa university entrance exams. Ang sarili niyang gobyerno ay nagsabing walang silbi ang mga ideya niya. Hindi siya sineseryoso ng mga guru niya, pero wala siyang pakialam sa iniisip ng iba dahil may nakita siyang bagay na hindi pa nakikita ng karamihan. Nabasa niya ang tungkol sa invisible waves, electromagnetic waves, na nadiskubre ng German physicist na si Heinrich Hertz. At nagkaroon siya ng isang wild na ideya. Paano kung pwedeng gamitin ang mga invisible waves na iyon para magpadala ng mensahe sa hangin? Walang wires, walang cables, hangin lang. At kung tama siya, magbabago ang buong mundo. Noong 1896, kahit wala siyang university degree at walang suporta mula sa gobyerno, dinala ni Marconi ang mga eksperimento niya papuntang London at may isang bagay tungkol kay Marconi na kakaiba. Hindi lang siya dreamer. Napaka-practical niya. Habang ang ibang scientists ay nag-aaway kung posible ba ang wireless communication, si Marconi ay ginagawa na ito. Pinag-ground niya ang antennas niya. Pinataas niya ang mga ito. Paulit-ulit siyang nagtetest. Halos obsessive ang testing niya. Sa loob lang ng isang taon, nakapagtayo na siya ng sarili niyang kumpanya. Pero marami pa ring scientists ang hindi naniniwala sa kanya. At napagod si Marconi sa maliliit na demonstrations. Kaya noong 1901, nagdesisyon siyang gawin ang isang bagay na parang imposible. Magpapadala siya ng radio signal sa buong Atlantic Ocean. Sinabi ng scientists na imposible iyon. Ayon sa kanila, ang radio waves ay diretso lang ang travel at lalabas lang sa space. Sabi nila, haharangin ng kurba ng Earth ang signal. Pero ang sagot ni Marconi ay simple lang. Subukan natin. Nag-set up siya ng malaking transmitting station sa Cornwall, England. Pagkatapos pumunta siya sa Newfoundland, Canada para tanggapin ang signal. Sinira ng bagyo ang antennas niya. Kinailangan niyang gumamit ng mga kite para itaas ang wires. Halos araw-araw may problema. Nanood ang press. Kapag pumalpak siya, mapapahiya siya sa buong mundo. At pagkatapos, noong December 12, 1901, sa isang malamig at mahangin na kwarto sa Signal Hill sa Newfoundland, may narinig si Marconi sa headphones niya. Dot, dot, dot. Ang Morse code letter S. Naglakbay ito ng 2,100 miles. Invisible. Impossible. Pero totoo. At nabalitaan ito sa buong mundo. Nakatawid sa Atlantic ang wireless communication. Ang lalaking hindi pinaniwalaan ng sariling gobyerno niya ay biglang naging pinakasikat na inventor sa planeta. Noong 1912, ang wireless system ni Marconi ang standard communication technology sa halos lahat ng malalaking ocean liner sa mundo. Kasama na ang Titanic. At dito na nagiging komplikado ang kwento. Ang wireless room ng Titanic ay sumusunod sa rules ng kumpanya ni Marconi. Ang dalawang operators, sina Jack Phillips at Harold Bride, ay hindi talaga empleyado ng White Star Line. Empleyado sila ng kumpanya ni Marconi. Ibig sabihin, hindi captain ang boss nila, kundi ang kumpanya. At ang priority ng kumpanya ay profit.
Ang mga pasahero ay nagbabayad ng malaking pera para makapagpadala ng personal messages gamit ang wireless. Para sa pamilya nila, para sa negosyo nila, para sa mga kaibigan nila. At iyon ang inuuna, iyon ang trabaho. Noong April 14, halos buong araw sira ang wireless system ng Titanic. Nagtrabaho ng todo sina Phillips at Bride para ayusin ito. Nang bumalik online ang system, napakaraming passenger messages ang kailangang ipadala. Kaya iyon ang ginawa nila. Nagpadala sila ng mensahe. Habang sa labas, sa madilim na dagat, may mga barkong nagre-report ng ice. Isa sa mga babalang iyon ay galing sa barkong SS Mesoba. 2 oras bago tumama ang Titanic sa iceberg. Natanggap ni Phillips ang message at inilagay niya ito sa ilalim ng paperweight. Hindi ito nakarating sa bridge. 11:40 p.m. ang iceberg. Alam na natin ang sumunod. Pero may isang bagay na hindi masyadong naiisip ng mga tao. Pagkatapos tumama ang barko sa iceberg, may isang bagay na naging pinakamahalaga sa lahat. May nakikinig ba? Agad na nagpadala ng distress call si Jack Phillips. Come quick, we have struck an iceberg. CQDSOS, position 41.46 north, 50.14 west. MGY. Paulit-ulit niyang pinadala ang message, habang binabaha ang barko, habang alam niyang mawawala rin ang power, habang tumataas ang tubig. Patuloy siyang nagpadala. Mahigit 50 miles ang layo, may isang 21-year-old wireless operator sa RMS Carpathia. Ang pangalan niya ay Harold Kotam. Tapos na ang shift niya. Maghahanda na sana siyang matulog. Pero nagdesisyon siyang isuot pa ang headphones niya ng extra 10 minutes. Para lang matapos ang isang message na hinihintay niya. At ang maliit na desisyong iyon ang nagbago ng kasaysayan. Dahil doon niya narinig ang distress call ng Titanic, agad siyang tumakbo papunta sa captain. Ang Carpathia ay umikot at tumakbo sa madilim na dagat na puno ng yelo sa buong bilis. Dumating sila ng 4:00 ng madaling araw at nailigtas nila ang 710 survivors. Kung wala ang wireless technology ni Marconi at kung wala ang extra 10 minutes ni Harold Kotam, mamamatay sana ang lahat ng tao sa lifeboats sa nagyeyelong North Atlantic. Walang makakaalam kung saan sila hahanapin, pero may isa pang kakaibang parte ng kwentong ito. Ang taong gumawa ng teknolohiya na nagligtas ng 710 buhay ay wala sa barkong iyon at dapat nandoon siya. Inalok ng White Star Line si Marconi ng libreng first-class passage sa maiden voyage ng Titanic, isang cabin sa pinakadakilang barko na nagawa noon. Libre. Pasasalamat sa trabaho niya. Excited ang pamilya niya. Dahil Titanic iyon, pero maraming trabaho si Marconi. At mas gusto niya ang stenographer sa ibang barko, ang Lusitania. Kaya 3 days bago umalis ang Titanic, sumakay siya sa ibang barko at tumawid ng Atlantic. At hindi lang siya ang ganito ang nangyari. Maraming sikat na tao ang halos sumakay sa Titanic pero hindi natuloy. Si Milton Hershey, ang gumawa ng Hershey Chocolate Bar, nagbayad ng deposit para sa first-class tickets noong December 1911. Pero pinauwi siya ng empleyado niya para sa business. Kinansel niya ang trip, sumakay siya sa barkong papuntang Amerika at nakauwi siya bago pa man umalis ang Titanic. Pero na-spray ng ankle ng asawa niya habang nasa Italy sila. Kaya hindi sila tumuloy. Si JP Morgan, isa sa pinakamakapangyarihang banker sa mundo noon, may sariling private suite sa Titanic. Pero nagdesisyon siyang manatili sa isang French spa resort para sa morning massages. Iyon lang ang dahilan. Si Alfred Gwynne Vanderbilt naman ay nag-cancel ng ticket niya ng sobrang late, kaya may mga newspapers pa na nagsabing nasa Titanic siya. Pero wala siya doon. Sa kasamaang palad, namatay siya 3 years later noong May 1915 nang lumubog ang Lusitania dahil sa German torpedo, ang parehong barko na sinakyan ni Marconi. At si Marconi mismo ay halos 2 beses umiwas sa 2 sikat na maritime disasters. Pagkatapos lumubog ang Titanic, may kakaibang nangyari. Ang surviving wireless operators ay parang inutusan na manahimik. May mga mensahe sa kanila. Keep your mouth shut. Hold the story. Big money for you. Ibinenta ng Marconi Company ang exclusive story ng disaster sa New York Times.
At mukhang gusto nilang protektahan iyon. Nang humingi ng impormasyon si President Taft tungkol sa aide niya na nasa barko, hindi siya pinansin ng kumpanya ni Marconi. Nagalit ang Congress. Nagkaroon ng investigations. At dahil doon ginawa ang Radio Act of 1912, isa sa pinakamahalagang communication laws sa history ng Amerika. Pinilit ng law na ito ang lahat ng radio stations na makipag-usap sa isa't isa kahit magkaibang kumpanya ang equipment. Dati kasi, bawal makipag-communicate ang Marconi operators sa ships na may ibang wireless systems. Ibig sabihin, may mga barkong pwedeng tumulong sa Titanic pero hindi pinansin. Dahil lang, magkaiba ang equipment. Natapos ang rule na iyon kasama ng 1,500 na taong namatay. Namatay si Guglielmo Marconi noong 1937. Sa panahong iyon, ang wireless technology niya ay naging radio, naging radar, at naging foundation ng lahat ng wireless communication systems sa mundo. Noong namatay siya, ang radio station sa buong mundo ay tumahimik ng 2 minutes bilang paggalang. Sinabi ng British investigation tungkol sa Titanic ng diretsyo. Ang mga naligtas ay naligtas dahil sa isang tao at sa imbensyon niya. Pero may isang bagay na patuloy kong naiisip. Gumana ang system ni Marconi. Nakarating ang message. Dumating ang Carpathia. Pero 1,500 tao pa rin ang namatay. Dahil ang mga ice warnings ay nasa ilalim ng paperweights. Dahil profit ang priority. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.